Kauna-unahang bird-watching caravan inilunsad sa Pangasinan. Sa detalye ng Good News na yan, narito po si Idol Tita Ronia. Sinalubong ng mga sa bird-watching caravan sa Pangasinan ang katahimikan ng umaga na tanging huni ng mga ibon at pagbuntong hininga ng hangin ang maririnig. Ang programa ay inilunsad ng Department of Tourism Region 1 upang isulong ang makakalikasang turismo sa rehiyon. Pinangunahan ng mga bird enthusiast at nature lovers mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ginanap ang caravan sa piling bayan ng Pangasinan, kabilang ang Banglin Marine Protected Area sa Bani, isang kilalang sanktuaryo ng 122 uri ng ibon, migratory man o indigenous. Bit-bit ang kanilang mga binoculars at kamera. Masigasig nilang pinagmamasdan ang makukulay na pakpak, kakaibang kilos at mapang-akit na huni ng mga ibon sa natural nilang tahanan. Sa bawat click ng kamera, tila ba isang sandaling sining ang nahuhuli. Mga kwento ng kalikasan na hindi nabibigyang pansin sa araw-araw. Hindi lamang sa Bani naganap ang birdwatching. Kasama rin sa itinerary ang mga bird sites sa mga taram at balunggaw na parehong mayaman din sa biodiversity at tanawing kahali-halina. Pinagsama ng caravan ang pagmamahal sa kalikasan at ang sigla ng paglalakbay, isang bagong mukha ng turismo na hindi lamang para sa kasiyahan, kundi pati na rin sa kamalayan. Layunin ng proyektong ito na hindi lamang hikayatin ang mga lokal at banyagang turista na tuklasin ang ganda ng Region 1, kundi upang itaguyod ang pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng ecotourism activities gaya ng birdwatching at hiking. Ang birdwatching caravan ay patunay na ang turismo ay hindi laging tungkol sa mataong lugar at marangyang bakasyon. Minsan, sapat na ang simpleng pag-upo sa ilalim ng punong kahoy, pagtingala sa kalangitan at maghanga sa kagandahan ng mga nilalang na lumilipad sa kalangitan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.